natin ang ating clutch housing ng crypton. Ayan po siya guys. Ayan. Tanggalin natin para mas makita niyo siya. Ayan. Ayan. Clutch housing po ng crypton guys. Ayan siya. Ito yung pinakang ano niya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Ayan. Clutch housing ng crypton. Ito po. Ayan. Ginagamit po lang natin siya para mas makita niyo po siya guys. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. May tatak naman po siya. Maganda rin po yung quality nito guys. Ayan. Visit nyo lang po ang aming website, jmarsap.com for more information guys. Ayan. Ayan guys, nandito po ulit tayo ngayon. Samahan niyo po ako. Mag-add to cart ulit tayo. Ayan. Siyempre, mag-share screen po muna ako ngayon. Ayan. Ayan, dito po tayo sa ating Google. Ayan, search natin ang jmarsap. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. Dito lang po tayo sa ating website. Click lang po natin itong shop by department ng motorcycle parts. Ayan. Sa clutch housing naman po tayo ay clutch housing. Clutch housing po tayo ngayon ng crypton. Ayan siya guys. Ayan, click lang natin itong image para mas makita nyo siya. Ayan, nasa-zoom naman po siya. Ayan. Ayan, nasa-zoom po siya guys. Ayan. Ayan po siya guys. Side by side po yung picture niya. And clutch housing crypton po tayo. Ayan, dito na rin po yung price niya. Ayan, click nyo lang po itong add to cart or pwede rin naman po dito sa ating PayPal. Ayan guys. Ayan. Ano ko po sa inyo, mas maganda po gamitin itong ating PayPal. Kaya ako sa inyo guys, mag-create na po kayo ng account dito. Ayan. Mas secured po kasi gamitin to. Lalo na po sa ating mga customer or buyer. Ayan. Pwede rin naman po dito sa ating debit or credit card, guys. Ayan. Free shipping po tayo sa ating clutch housing ng crypton. Ayan. Ayan siya, guys. For more information, visit our website, jmarsap.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.